Ito yung OCC na naka-install sa unit ko. Kung makikita nyo, ginamitan ko lang siya ng kahoy. Ayan. So, nilagari ko lang siya para makompensate yung angle niya pababa. Tapos, hose, papunta sa ilalim hanggang sa likod po yan. Kasama sa tambucho. Tapos yan yung intake, yung exhaust sa loob. Tapos yung intake naman, nakasarado po siya. Sinarado ko na. Kaya kung mapapansin nyo, yung hose na yan, ayan, mula sa itaas, ginapang ko hanggang sa likod. Hose lang po yan na kulay itim na mabibili nyo sa hardware. Yung plastic hose na matigas, na flexible. Medyo flexible din yan. So, matibay po siya. Kahit naapakan siya, hindi siya magsasara. Kasi ang risk yan pag nagsara, magpa-pressure build up siya. Ayan. Yung pinakadulo, halos naka-level po siya sa tambucho. Ito naman yung plastic clip na ginamit ko para ma-mount yung OCC. So, kung titignan ninyo, tutuklapin nyo yung insulation, makikita nyo mayroong butas dyan, kudrado. So, pwede nyo ilagay doon, tapos yun yung pinakatornilyuhan ninyo. Ngayon, kung nag-isip kayo, baka ma-vibrate, tamaan, ganyan. So, subukan natin. Pakita ko sa inyo, start natin yung unit. Medyo mahina na yung battery ko. Ayan na yung voltahe. So, cold start siya. Yan yung pinakahinig ng makina. So, nag-worry kayo baka tamaan siya. Hindi. Kita nyo. Walang hinig. Hindi nanginginig yung OCC. So, yung risk na ma-vibrate siya, mabasag siya, tumulo dahil sa pag-nginig. Hindi siya worry. Ayan. Mapapansin nyo. Hinig yung makina pero yung OCC wala.